What's up? Hello, good morning mga higala. Pupunta kami sa kaibigan ko na Pinay mga higala. Magpa-drop ako doon sa banana ko kasi lalabas kami mga friend ko. Di pumasok si banana sa work niya para lang ihatid ako, ano? Sana all. Ang hirap talaga mga higala pag hindi ka marunong mag-drive. So mga higala, nandito na ako. Tapos nag-deliver din ako ng lemon. You know. Kasi nagbaligya ko og lemon mga higala. My friend house. Waiting. 1 hour later. Hello mga higala. Hello. Hello. Mga gwapa na akong amiga. Hello, kain na. Higala, oh. Kain na tayo ng liver. Video pa lang. Kala ko ano. Si Miss South Africa. Queen. Oh, Queen of Africa. Kain. Kain kayo. The next day. Hello mga higala, maayong hapon. So, today mga higala is late ako nagising, no? Kasi yung banana ko mga higala is galit sa akin. Kasi nga kagkahapon, 'di ba, umalis ako, gumala ako, kasama ko yung mga kaibigan ko. Tapos kung yung mawaliman, hindi ko alam na gabihin ako mga higala. Kasi nga alam nyo na, yung ilang months na hindi nagkikita, tapos chika-chika mga higala, no? Tapos kung yung nagalit man sa mga higala na tagal ako umuwi, nagabihan ba? So yun, nagalit siya sa akin till now. Hindi siya natulog dito. Doon siya natulog sa sala mga higala. Takot daw siya mga higala. Baka daw may COVID ako. Marimar. May ganon. Tapos, dami siyang yaw-yaw mga higala, no? Para siyang mga higala. Dami siyang ganon ba? Tok-tok-tok-tok-tok-tok. Parang ganon. Parang manok, tok-gaok.
So mga higala, dito lang ako sa kwarto, no? Hanggang gabi. Lalabas lang ako pag mag-CR. So yun lang trabaho ko mga higala, no? Minsan talaga mga higala, no? May tampuhan talaga mag-asawa, no? So siguro nanibaguhan siya mga higala. Kasi nga kahapon, natagalan ako pag-uwi. First time ko pa. Kasi nga, pag magkita ako sa mga kaibigan ko, maaga talaga ako umuwi. Magpasundo ako sa kanya ng maaga. Pero kahapon mga higala is, tawag siya ng tawag gabi na. Kasi nga dito may curfew mga higala till 10 PM lang. So yun, mag-8 PM na mga higala, hindi pa ako umuwi. So yun, baka nag-alala siya ba? So kaya nagalit siya mga higala, no? Kasi hindi ako nagsabi sa kanya na magabihan ako. Kala niya kasi, maaga ako uuwi. So yun, nag-aalala si Banana. Mga higala, magtutunay na, no? Wala akong katabi. Sinan yung mga higala. Wala akong katabi. Di rin ako nagsusuri sa kanya mga higala. So pataasay kami ngayon. Okay? Kasi walang nagpakumbaba sa aming dalawa. So yun. Wala. Zero tayo ngayon. So tignan niyo mga higala, oh. Diyan lang siya natulog. Tapos nagdug pa siya ng ditol mga higala. Tignan niyo. Tignan niyo yung ditol, oh. Diyos mio marimar. A few moments later. So, dinner time mga higala. Ito lang, kamuti at paksiw mga higala. Itong paksiw mga higala is tira namin kahapon. Tapos, pinadalhan nila ako kasi maraming tira. So, yun, ito yung kinain ko. Ito mga higala. So, nandito ako sa room. Tapos, juice na berry mga higala. Yung banana ko mga higala, nagluto din siya para sa kanya. Hindi ko alam anong niluto niya. As in, nagutom talaga ako mga higala, no? Kanina, lunch ko is banana cupcake tapos siupaw. Tira din namin kahapon. So, yun lang kinain ko. Kaya nagutom ako tonight. Mga higala, naubos. Kulang pa. So yun mga higala, tapos na ako kumain. Nabusog na si ako. So nag-watch na lang ako ng movie mga higala, no? Ito, sa aking phone isa. So, kasi nga wala tayong laptop, wala tayong mga chichiburichi. So, tingin lang ako sa phone ko mga higala. Tapos may TV kami, nasa sala naman. So yun. So mga higala, time check is 8:23 ng gabi. Tignan niyo mga higala, oh. Boom. Tignan niyo. May kinuha siya mga higala foam na higaan niya. Kaluka. Hindi talaga siya namamansin mga higala, oh. Oh no! Tingnan mo mga higala. Higma talaga si Banana mga higala, no? Shh. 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 Hindi talaga siya namamansin, no? Oh, di ay! Natawa talaga ako sa banana ko mga higala, no? Kakaloob ka. Hindi talaga siya namamansin. Hindi ko alam ba't hanggang langit yung galit niya sa akin mga higala. Parang nakaano ako ng tao nakapatay ba? Pasensya na mga higala, no? Kasi nga wala akong ring light. So, medyo maano siya, dark yung mukha ko, no?
Tapos, nag-dry skin din yung lips ko kasi nga winter dito. Alam niyo na, ganito talaga. Pero nilalagyan ko siya minsan ng Vaseline, mga higala. So, pasensya na, no? So, that's all for today. Ang masishare ko lang sa inyo. Sana, tomorrow, maging okay na kami. Bye-bye. That's all, mga higala.